Hello guys, part 3 na ni guys. Besos ko ay comment line. So lang guys.
Basag hapon lang. Tapos mo yung lawat. Basa rin yung hapon. Ano ba? Mado sa lawat ba? Magpusugan ng dugo ni. Apoy, maipoy, ngalay. Ano na nababutin? Ano niya tanong ba? Ha? Ano ba? Ito niya tanong. Iman. Iman. Ay, matil. Ay. Ano? Ako. Gabay dito. Iyo. Kasi mong hawak rin man. Dot! Ah. Ah. Ada pa ka to? Ah. Tikit na dapat ng balay ni Lola to na makanugura. Ah. Mga Mang, no, no. Ako na wala na po. Ano ulit ko sa kwarto ko doon sa pagdana. Ano ko na, try out na lang. Bukod lang kayo mo. Bukod lang. Tara natin ibon mo. Hindi ko mo. Last na mo rin trip. Dapat mo late. Hold on. Asa nag-leopard doon na rin ko? Asa nag-leopard? Ating matanda yung asawa? Alam naman yun. Gusto sa may ma. Bakit nagbalay dito? Ha? Bakit sa balay? Kapag mas nagbubuan. Oh. Bakit kayo? Ano yung nilawat tayo? Tapos parang matato sa gabi. Nabiglag. Nag-isa. Good. Nilalawan. Ito na, bukit. Oh, yung murag. Yung sa classmate niya, wag naman ko tago. Wala may kuwan. Lawan. Naalang tayo sa kanyalang. Taon tayo siya. Wal. Walang upa din ko.
Agoy, napagyan ni ambak mo daw. 30. Kaya na? Kaya na? Ludod, naong anak niya. Ano yung ganahanap mo naman tayo mo? Mag-number 4. Ay, kaniman ako ang ganaan. Oo. Number 71. May mangura naman ito. Pero something. Ito yung loto ng paso mo ba? Ito lang yung paso. Bali, bango na ba? Ito na ito, paso mo ba? Ay, ganito na ito. Hindi. Dapat yung magsusunod. Hindi ka ganap yung ano lamang kasi hindi. Isip lang kayo ma'am, magdudula. Uy, di ko ambak! Nagkataon sa kapit na. Agoy! Pwede ka! Nakadaong naman dito na. Isip lang naman dito. Pinunod. Ah, dili di ko pa ito ng talinis. Pwede man mo na ako magkubayan sa mama. Ah, pag tisit-tisit, pag gamay na. Tisit-tisit sa pagkakaw na pag nai ang bakambak lang yung nakabakambak. Pero na. CS at ambot. Pagkalit. Pagpaspas ang kamot. Pagpaslit. Kanang doon ako dito. Kanang laka na medium na doon. Wala na medium. Dari na medium ba? Dili. Tapos kukunin mo dyan ako. Hinahinay lang kay duha na kambo. Ambak na pang doon na kay ka. Hantay ko ano Ay, ambak mo pala. Nabigat ang iyong iba. Sabihin niya high school yun. Pero school na to.
Ay, kinumon siya lang ang mamatay. Ito lang ba? Gusto mo, ato, 21 na rin mo. Iwas pa daw. Bakit slit? Ito ka walang slit. Hindi sa timing. Sarap. Ay, ba? Ay, ay, nagdali mong ka mo. Ayaw. Bak, sige kang bakapak. Sige kang bakapak. Aligaw, dayan mo. Nahihina yung bakapak. Ganun ka ba? Isala. O, pisit. Isa ko lang. Doon mo kay bakapak. Ako ikaw. Ma, basta. Sige. Dili lang ako balay sa inyo nagikay na. Sa inyo gito, wala ko. Dalangon! O, trawang. Daom. Bali-bali mo. Excited ka lang. 100% magdapat mo. Hindi pa rin kami. Balik. Pag-body ka rin, mapakita. Pili. Oo. Ini juga kenapa bisa? Ano ba? Aeroplano. Oh, ni Bondi. Uy, 80%! Excited na ka ba mga anak ko? Puno wall! Indot biya kanyang dula ko makahawa o stress. Promise. Pag sige lang kang kapili, wala na ang stress, balik. Ayun.